So mga kabro, mga kabagis, magluluto po tayo ng beef binayabasan. Ititik ko na Ilocano recipe, this healthy recipe. Samahan nyo po ako sa pagluluto. I'll cook a healthy food. Is the ingredients: beef, baka, red chili. This one is guava, bayabas, Ilocano. Kulitin Ilocano, Pilipinas, bayabas, guava, big and small, and then string beans, and labanos, then sibuyas. I'll boil that one until tender. This is beef. Then I will slice that one and then mix it together, and then you have a healthy food again, healthy recipe. Samahan niyo po ako ng pagluluto. Ito po mga nagdagdag po, nakita ko sa rep, nagdagdag ako ng kamatis and then tomato, and then here, eggplant, tarong. Tapos ito gawin natin. Ito, tanggalin po natin yan. Ito po yan. Mano-mano na lang. Talong. Islice, ganyan po lang. Kasimple yung islice ng talong. Talong lang ganyan. Yan lang po, talong. Eggplant. Ito kasi ito pa nagluluto ti Ilocano. Ano, may imaan pa ya. Itong kamatis. Ay, kamatis. Ito yung sa kulihat si. Ito bayabas. Guava, bayabas, Ilocano, bayabas. Katon mabaling katon di bukol lain. Guduam lang sa katon di bukol. Slice it and remove the seed. Po malaki po ito. Siguro vitamin C. Bango. Bayabas. Just remove the seed. And then after that one is slice it. That's the way how to do it. It's the big one, huh? Like with this one, guava is fresh. Ito po, nag-i-slice po tayo. Hindi na po ako nagtatpagka nito kasi hindi ako nagtatanggal ng balat. I don't want to remove the skin. Matatanggal po yung vitamins eh. Malalaki, ganito rin po. Slice lang, ganito lang. Itong buto, pwedeng durugin, din put hot water, isa rin ang ilalagay po natin doon. Ito binayabasan, beef baka. Beef binayabasan ko na da. Pada kami nga Ilocano. Here's the beef. You can slice it thin, square, or elongated, or stripe. Kunti lang po, huwag ng sobra sa karne sa katawan.
kumulo na, lagyan po natin ng sibuyas. Yan. Tapos itong beef. Ayan. Tandaan nyo po, pag magluluto po kayo, ang gulay, wag pong overcook ang gulay. Bisa mo, don't overcook vegetable, half cook only. Okay? Itong, yan, string beans. String beans. Ilocano ko na, utong ko na daw. Unahin po natin yan. Talong. Dali lang po maluto yung baka kasi few slice thin according sirloin stick po yung ginamit ko eh. Sirloin stick. Tapos iodized salt. Pwede kang gagamit ng iodized salt or regular salt. Yung ginagamit ko kasi pure Himalayan salt. Sea salt dito yung dito sa bahay kasi pure Himalayan salt is good for the body also. Guava. Ang guava, pwede po natin durugin yan eh. Pero mas maganda pag ganyan. Ito sili. Mahuli po yung kamatis. Labanos, tapos timpla na. Tinurog po yung pinagtanggalan po natin ng bayabas kanina, nilagyan ng mainit na tubig, binabad. Tapos may timpla na po ito, asin. Titikman po natin, tapos tatakpan. Adjust your taste, okay? That's good. Dagdag po tayo ng Himalayan salt. Kunti lang po. Then, takpan po natin. Ito po mga kabro, kabagis. We're done already. Ito po yung beef binayabasan. Okay, lutong Ilocano. The beef. Ito eh. Ito na po. Oh. Ready. Tingnan po natin. Ito yung beef. Na. Oh man. Tastes good. Okay, God bless. Thanks for watching.